out, Manny Ilanan. Salamat po sa patamsak. Salamat, Manny Ilanan. Lilista po kita para mamaya mabigyan kita ng watch hour. Ay, wala po akong GC. Pero meron po akong Facebook page. Panlasang Bicol din po yung pangalan ng Facebook page ko. Sige po, join nyo po ako dun sa sa GC nyo. Add mo na lang po ako. Yan po yung Facebook, ay yung FB account ko. May audio po ba ako, Sir Manny Ilanan? Naririnig mo po ako? Hello, Harmony, Skyla. Sige po, Sir Manny Ilanan. PM po kita. Yan din po yung pangalan mo sa Facebook. Hello, Harmony Skyla. May jacket ka na po. Yung pangalan mo po, Sir Manny Ilanan, yan din po yung pangalan mo sa Facebook.
Hello, Harmony Skyla. Umalis na ata si Manilanan. Sige po, Ma'am Harmony. Lista ko po yung yung main account mo. Bibigyan po kita ng 1 WH mamaya. Invite ka po, ma'am, ng baka mayroon ka pong mga friends. Welcome po, Harmony Skyla. Ma'am Harmony Skyla, ang profile picture mo po ba yung may kulay violet? Yung circle na may kulay violet?
Hello po, shout out sa'yo, Brinkyo. Wala pong masyadong tao, Ma'am Brinkyo. Pero bibigyan po kita ng WH mamaya po. Lista muna po kita. Main account mo po yung Brinkyo. Wala nga po masyado nag-live. Kanina may mga pumunta po dito kaso umalis din sila. Sige po, baba ka po. Para po mamaya kapag meron pong pumasok, pwede ka po nilang dikitan. Ipopost ko na lang po Ma'am Brinkyo sa community ko yung resibo po ng 1WH mo. O kaya po pwede mo naman pong i-message yung Facebook page ko na Panlasang Bicol din po. Welcome po. Salamat po sa pagbisita. Check mo na lang po bukas, ma'am, sa community ko. After po ng LS ko, umpisahan ko na po yung 1WH. 1 hour lang naman po ako mag-LS. Nakadikit na rin pala sa'yo, Ma'am Brinkyo, yung ano ko, yung ninja ko. Nagsasaing. Ang aga naman ng saing mo. 2:00 ng hapon dito. Nasa ibang bansa ka po. Alas 2 ng hapon dito sa Pilipinas. Nasa ibang bansa ka po siguro, ma'am. Ah, okay. Kaya ako sabi ko nagtataka ako, 2:00. Nagsasaing pa lang 2:00. Saang bansa ka po, ma'am? Same time Singapore and Philippines. Ah, okay. Nasa Singapore ka po. Bakit hapon na po yung saing mo? 2:00 na ng hapon yung saing.
Kasi saing now, palamigin 1 hour, then fried rice before kami magsundo ng bata 4 p.m. Dito na, mga bata masyado na sticky. Okay. Fried rice pala ang ang dinner. Mahilig sila sa fried rice. Dito kasi ang fried rice, almusal lang eh. Totoo bang ang mga pagkain daw dyan walang lasa? May hilig daw sila sa matatabang. Bakit kaya no? Ba't sila mahilig sa matabang? Naglalagay din kayo ng ng MSG sa mga pagkain? Kasi sa Pilipinas, pag nagluluto, hindi pwedeng walang MSG. Walang bitchin, walang magic sarap. Wala talagang lasa. Wala din namang lasa yung soya sauce eh, di ba? Parang pampakulay lang yun. Sige po, Ma'am Harmony Skyla. Salamat po sa pabiji. The best pa rin talaga Pinoy food. Ay, oo. Hindi ko ipapatalo. Agree ako dyan, 100%. Lalo na yung adobong manok. Favorite. Kahit nandito ako, namimiss ko sardinas na may dahon ng talbos ng kamote. Ako sa Wana. Sabay ganun eh. Simula nang mag-quarantine sa mga relief, halos yun ng laman ng plastic, bigas, sardinas. Magkakakaliskis na kami sa sardinas. Saan ka po, Ma'am Brinkyo, sa Pinas? Kami mga nasa abroad, takam. Yung mga kaibigan ko rin na nasa abroad, pa nagchat sa akin, namimiss daw nila yung mga gulay na laing. Alam mo po ba yun, yung gulay na laing? Tuyo, yan, tuyo. Adobong kangkong. Cavite. Taga Cavite yung mga kamag-anakan ng asawa ko. Tapos yung tinapa, partner sa adobong kangkong. O kaya ginisang talbos lang ng kamote, basta ang partner tinapa.
Adobong kangkong, sarap din. Ay, ayan, naglalaway na siya. Tansa Cavite. Ako taga dyan yung ano ko, tita ko. Ay, Tansa Cavite ba yun or Nait? Dimot na ako, bata pa kasi ako nung huli ako makapunta dun eh. Lapit lang Nait. Kailan po yung huling uwi mo sa Pilipinas? Haha, tahimik YT today. Ala ng live LS. Meron pa naman ako nakikita, ma'am. Ilan? Ilan lang. Dalawa yata yung kanina nakita ko. Dati ang dami no, halos nagsasabay-sabayan. Kasi nga, naghahabol ng WH. Kasi baka daw next year, iba na yung ano, yung requirements. Sabi hindi naman daw totoo. Sabi naman ng iba, totoo. Hindi ko na alam kung alin. Pala di nakauwi. Pauwi dapat nung April. April 1, kaso nag-lockdown. Buti nga po, kung hindi kayo nakauwi, ano, may work pa din. Kasi di ba yung iba na pauwi, tapos hindi nakauwi. Wala silang, ano, trabaho, kaya uuwi din ng Pilipinas kapag okay na, tas wala nang ipon. Di pa ako maka-LST pa na dating city ko. Ako rin po, ang gamit ko lang din, 2 cellphone. Nakaka-direct na sana ako kay YT, kaso ano, masyadong buffering. Bihira rin magkatao dito sa ano ko eh, sa LS ko. Isa CP lang gamit ko. Ilan na po ang ano mo, ang bananas mo? Ako naman kasi yung ano ko, yung main account ko, nasa isang CP, tapos yung Ninja, nasa isang cellphone. Kapag nag-LS ako, yung Ninja ko,
iniiwan kong tao. Para naman kahit papano may tao yung LS ko. Kaya pag nag-LS ako, LS lang. Para may ma-watch sila sa playlist ko. Oo, kailangan talaga merong video sa sa playlist. Lalo na kung sumasali ka sa mga LS na may pa-premyo ng WH. Kailangan meron talagang playlist. Laking tulong din kaya sa WH yun. Three plus ata. Grade 3 pa lang. Kailan ka lang po nag-start? Kasi ako nag-start ako June 12. Sumali lang ako sa mga sa mga paangat program sa mga LS. Kaya nakaabot na ako ng 1K. Pwede magkaibang account pang nag-LS ba sa dalawang CP? Ang alam ko po, kapag halimbawa yung main account mo, ilalagin mo siya sa isang cellphone. Tapos meron ka pang Ninja, yung Ninja naman doon sa isang cellphone. Para halimbawa kung mag-LS ka, i-BG mo lang yung Ninja mo, makakakuha ka na ng watch hour. Matagal na akong may vlog. Naalala ko nga po yung yung video mo nung pandikit. 2018 pa. Pares po tayo 2018 pa yung yung channel ko, pero hindi ko naman sineryoso. Ngayon ko lang tinuloy. Nung June 12 ko lang naisipan na ituloy ulit. I-remove ko po yung yung 4 numbers kasi parang bawal po yata yan eh. Kapag kapag 3 numbers pataas, bawal. Parang na-detect siya ni Lolo. Kaya inano ko po. I-remove ko po. Kaso di ko naman pinapansin kasi mas kikita ako dito kaysa mag-vlog. Ako din ako lang sineryoso. Pero alam mo po, marami akong kakilala sa dito lang din. Nakilala ko lang din sila sa YT na mga OFW po sila. Saan ba yung iba? Sa Riyadh yata. Ay. Kumbaga extra lang ito kung sakali. Wala naman pong masama kung iseseryosohin ba. Marami nga po akong kilala mga OFW, tapos gumawa sila ng YT channel simula nung mag-lockdown. Kasi hindi daw sila nakaka-day off doon sa may extra wait lang, ba't ako nag-offline? Ayun, okay na. Wait lang, nag-offline. Nakaka 47 minutes na pala ako. Haha, napanood mo ba yung first vlog ko? Opo, napanood ko yun.
yung sabi mo bored ka, kaya ka gumawa ng channel. Tapos, hindi mo naman masyadong siseryosohin. Ganun din yung yung rason ng ibang OFW na nakilala ko dito sa YT. Libangan lang daw nga din nila. Mababaliw na talaga ako dito, kaya gumawa ako ng vlog. Hahaha, totoo pala. Hindi ka pala nag-iisa. Nga sila kapag nag-ELS, suportahan. Nakikita ko sila, nagjo-join sila, pinapaakyat yung ibang friends niya na OFW din. Ang galing nga ang galing ng support group nila. Haha, kabisado mo sinabi ko. Oo, kaya kasi lahat ng dinidikitan ko, nililista ko, tas yung iba, kapag yung video ay tawag doon, yung yung hindi makakalimutan, isa siya tumatak sa akin, yung Brinkyo na channel. Nung nakita ko yung Brinkyo na name channel, bigla akong naalala yung video. Sabi ko, ito yung OFW na gano'n nga yung video mo. Totoo, besh, parang nakakaloka. Oo, tinulungan din ako ng mga FW. Pero silang malapit na silang mamoni, sabi nila. Kaya nung parang nanghinayang na sila kasi andun na marami na silang bananas, malapit na silang mamoni. Parang nanghinayang na nabitawan. Kaya tuloy-tuloy na. Sayang din naman kasi extra income din yun. Baliw kasi may-ari ng Brinkyo na channel. Ikaw yun Pero minsan kakasad. Daming budol dito. Oo, ako din. Yung yung main channel ko, 'di ba, ang pandikit ng isang channel 2K. Naubos na yung 2K ko, nakadikit na ako ng 2K, tapos yung nakuha kong saging almost 1K lang. Nagdadaya sila, hindi sila nagbabalik. Sasabihin dandikit, tapos di pala. Yung iba, grabe. Totoo talaga yan. Sasabihin, uunahan na kita. Tapos, kapag sinabi mo na, hindi po sa akin nag-notif, wala po ako nakitang bakas mo. Sabihin, hindi na ako nagbakas. Kinalembang ko na lang. Pero wala naman talaga. Tapos yung iba ba kapag hindi pa legit yung ninja nila, malalagas din naman kinabukasan nawawala din. Dikit sa akin 40%. Mas madami yung hindi dumikit, no? Sayang yung effort mo, yung pagod, tapos yung pag-aantay, lalo na kung yung sinalihan mo paangat, hindi siya open lapagan. Pag paangat kasi mag-aantay ka pa ng turn mo. Hindi na ako masyadong nangingisda kasi ang inahabol ko ngayon yung WH.
Nalambot ako nung nakita ko hindi nila ako dinikitan. Nakaka-disappoint kasi. Kaya pag napasok ako LS, nagsisermon. Ano eh? Nagsisermon talaga ako. Ako kasi nililista ko talaga kapag pumapasok ako ng LS. Sinusulat ko yung pangalan ng tao, ng channel, ng LS, kung sino yun. Tapos, yung mga dumikit sa akin, nililista ko doon. Chine-check ko siya sa YT. Kasi kahit hindi siya mag-notificate, kapag tiningnan mo yung YouTube studio mo, makikita mo dun yung comment. Tapos tingnan mo rin yung yung banana count mo kung nadagdagan. Kapag hindi ko nakikita dun sa notif sa studio, hindi ko dinidikitan. Nagko-comment ako. Nasabihan ko, antayin ko na lang po yung notif kasi wala pa pong nadadagdag sa akin. Talagang sinasabi ko, dikit with kalembang. Sabi ko kung sino lang yung kakalembang, yun lang ba babalikan ko. Tama, ganun din ako. Pag hindi kasi kinakalembang, nalalagas din. Kaya dapat talaga full pack. Tapos hindi rin ako nanguuna. Pag inuunahan ko, hindi ako sinusuklian. Kaya minsan inaantay ko na ako yung unahan eh. Para ako yung manunukli. Kaya yung ibang host, pag napasok ako sa LS nila, sabi nila, ayan na naman si Brinkyo, oh. Walang mamubudol, ah. Kilala ka na sa ganong sistema. Galit sa budol. Ano yun? Ako din naman, hindi rin ako nanguuna minsan. Kasi nga yung iba, pag inunahan mo, hindi nasukli. Inaantay ko na lang na may dumikit sa akin. Pag wala, di okay lang. Alis ako, punta ako ng ibang LS. Kakawa naman tayo, ay true friend tayo, tas sila manggagamit. Honest tayo, sila hindi sila honest. Sabi nga nung iba, sabi ng ibang host, sila naman yung babalikan ng karma. Meron akong pangat na sinasalihan tuwing 10 a.m. Ano siya, ang style naman niya, yung spin wheel, ilalagay rin yung pangalan mo. Swerte mo kapag ikaw yung nauna. Tapos, yung iba kasi, kapag natapos na yung turn nila, nadikitan na sila, umalis na dun sa LS. Lugi naman yung mga natitira. Kapag wala ng tao, kakaunti na yung tao, di kakaunti na yung didikit. Kaya siya nagsasabi na siya, maging honest po kayo. Kapag hindi kayo naging honest, kakarmahin kayo. Sa inyo rin ang balik niyan, sige kayo.
Sabi nga nung iba, kapag nangingisda ka daw, hindi lang dapat yung basta ka lang nangingisda. Dapat yung iisdain mo, kakaibiganin mo rin para yung suporta hanggang dulo. Hahaha, pag nag-LS ako, pag dumating CP ko, waiting lang talaga ako. Humanda sa akin yung mga budol na papasok sa LS ko, mapapahiya talaga. Terror pala to, nakakatakot. Terror na host pag nagkataon. Pero mas okay yung ganyan. Kaysa dun sa, yung ibang host kasi wapakils. Basta may tao sa LS nila, ay sa kanila. Hindi na, wala silang paki kung yung mga tao nagbabalikan ng hindi. Ang importante sa kanila yung WH nila na makukuha nila dun sa LS. Pag sinabing full pack with kalembangan, overall, hindi bakas lang. Yung iba kasi nagbabakas lang talaga. Para lang masabi na dumikit. Kasi nga diba yung bakas ang tinitingnan. Kaya yung iba bumabakas lang. Imbis na madagdagan ka, lalagasan pa. Mga madadaya. Para legit lang. Nakakaawa din yung mga baguhan eh. Totoo. Kita mo ako tulad ko nga. Yung main channel ko, naubos na yung pandikit ko. Pero yung nakuha kong banana, kalahati lang ng 2,000. Hindi ko naman na pwedeng bawiin yung dikit kasi hindi ko na alam kung sino-sino sila. Buti sana kung alam ko kung sino yung hindi dumikit. Bilis ng oras, naka 1 hour na pala ako. Pag binakasal lang ako, tapos sasabihin sa akin pabalik, minimension ko sa LS, sinasabi ko, babalikan kita, kalembangin mo muna kasi kinalembang kita. Tama naman talaga yun. Dapat talaga i-notify sila. Tsaka para alam nila na alam mo na hindi legit yung gawa nila. Siyempre mag-iisip yun. Nagkwentuhan na tayo. Pag may kakwentuhan talaga, ang bilis ng oras. Ngayon lang may tumagal eh. Sa LS ko. Yung iba na silip lang, tapos nabigay lang ng tamsak, tapos alis na. Ikaw lang yung matibay na nagtagal. Kaya abangan ko yung LS mo. Ako naman yung tatambay. Kaya pag may nang budol sa akin, ikaw nang bahala. Mahilig talaga ako makipagkwentuhan. Halata naman sis. Halata dun sa video mo.
Parang ano nga eh, parang masarap kang kainuman. Walang ano, tawag doon, hindi naubusan ba ng kwento? Okay, mention natin gamit Naruto ko. Aabangan ko yan. Pag hindi sa akin bumalik, pag hindi ako dinikitan, ano lang kita, i-mention lang kita. Oh, so, si ano, i-mention ko na lang din yun, yung hindi sa akin nagsukli. Hindi ako sinuklian. Lap trip pag nakainuman mo ako. Masaya kaya ayan. Ang pangit ng kainuman na boring. LS ko. Tinatanong nila ako kung anong Facebook ko kasi parang ano kasi naghahanap sila ng kakwentuhan, ganun. Kaya binibigay ko yung ano ko, yung FB account ko. Tapos nagchat-chat sila, maya-maya nakita ko nagchat-chat na. Magtatanong na, taga saan ka sis, ganyan. Ako, taga ganito. Halos yung isa nga, taga Naga lang, Legazpi, Camusur. Sabi ko, sobrang late ng mundo. Halos, hindi mo akalain na yung mga taong nakikilala mo sa YT, mga taga dyan lang pala. Mga kabilang ibayo lang. Oo, Bicol. Bicol ako, Cam Norte. Yung ibang OFW na nakikilala ko, taga Camsur, Sorsogon, babae, lalaki. Hindi na sila naliligaw na ngayon eh. Ilang LS na ako. Mga busy siguro sa buhay. Yung isa, siya, nasa Spain. Nag-aalaga siya ng matanda. Yung iba naman nasa Riyadh. Dami ako ka-workmate na Cavite. Electronics, puro taga Bicol. Halos kasi karamihan sa mga taga Bicol. Sa ibang lugar talaga naghahanap ng trabaho. Kasi hindi dito eh. Yung minimum wage, hindi katulad sa Manila or sa Cavite. Mababa kasi ang pasahod dito. Mamaya try ko LS kaso walang jacket. Pwede kang mag-jacket sis. Halimbawa, anong gamit mo ba? Pag nag-LS ka, gumagamit ka ng StreamYard or Streamlab. Nakakalagay ng jacket. Pwede mag-jacket kahit isang cellphone lang ang gamit. StreamYard. Pwede yun. Diba, pakatapos mong mag-live sa isa lang CP ko ay okay lang yun. Okay lang. Pag naka-LS ka na, maglabas ka muna ng StreamYard. Tapos, punta ka sa YouTube. Punta ka sa channel mo. Makikita mo, naka-live ka. Makikita mo doon sa YouTube channel mo. Pasok ka doon. Punta ka doon sa live chat. Yun, doon ka makakapag-jacket. Lalabas ka ng StreamYard. Ako kasi ang gamit ko, Streamlab. Kapag napindot ko na yung pulang button, okay na ako, naka-LS na, live na siya. Aalis ako ng Streamlab, lalabas ako ng Streamlab, pupunta ako sa YouTube, pupunta ako sa channel ko, and then, i-click ko yung video na naka-live ako. Papasok ako dun sa live chat. Ayun, dun ako nag-jacket.
Tsaka dun mismo sa Streamlab, nakakapaglagay ako ng jacket sa Streamlab. Tapos isa lang CP gamit mo. Oo, dalawa kasi. Dalawa yung cellphone ko. Yung isang cellphone, Ninja yung naka-register doon. Hindi naman ako nakakapag-jacket gamit yung Ninja. Ano lang siya, pang BG lang siya. Try ko na, wait. Sige. Para maturuan kita. Punta ka muna ng Streamlab. Tapos pag okay na, labas ka ng Streamlab, punta ka sa bahay mo, click mo yung video na naka-live ka, pasok ka dun sa live chat, dun, pwede ka dun mag-jacket. Sige. Sige, pasok ako. Mag-notify naman niya sa akin yung LS mo kasi nakakalembang naman siya sa akin.